ang top secret mo? Nagsisisi po ako na naghiwalay kami ng ex-partner ko. Karoon po ako ng parang flirt conversation dito sa naging high school crush ko po. Hindi ko po kasi kaya yung parang mag-cheat talaga. So inamin ko po dun sa partner ko. Nag-decide po siya na mag-cool off daw muna. Ganun po yung nangyari. Sobrang, alam niyo po yung pagsisisi talaga. Kasi po, maayos naman po talaga siyang karelasyon. Pero part of me, alam ko naka-move on na po ako eh. Pero bakit ang tanong ko, bakit po ko nasasaktan? Kasi feeling ko nag-guilty rin talaga ako sa ginawa ko. Alam mo, wala akong ibang naiisip ngayon, kundi yung nangyari sa atin. Sandali lang! For the record! Sandali lang! Ayusin natin! Linawin mo, partner! Oo nga. Linawin mo, Marco, buhay ko, partner! Oo nga, yung buhay ko din. Sandali lang. Yung nangyari sa atin sa Love Radio. Yeah. Nitong mga nakarang 2 araw. Nangyari sa team building. Nangyari sa team building, dude. Oh, wala po nangyari sa amin ni Titan Jello, ah. Yak! Charot! Linawin mo! Charot lang. Hindi, pero eto na nga, kabisyo. Grabe yung mga nangyari sa amin itong 2 araw. This past few days, sa San Rafael River Adventure Resort sa San Rafael, Bulacan. Yes. Sobrang grateful ko at thankful ako na nakapunta ako dun sa lugar na yun. Dami kong nakita magagandang tanawin. Talaga. Pati pala yung naka-swimsuit, kitang-kita mo. No? Hindi, wala nga nakita. Maniwala! Alam nyo po, nagti-team building kami. Nasa kalagitnaan kami ng team building. Tapos, merong mga 2 chika bebe na nandun sa may bandang ATV area. Tapos, tanaw na tanaw talaga dun sa aming venue hall. Yung ATV na area na yon. So, ngayon, sinabi ko lang, uy, gumanon ako. Tapos si Uncle Dagol unang tumingin. Tapos si Uncle Dagol, sinitsitan itong si Titan Jello. Parehas silang tumingin. Tapos dumungaw ng matagal sa bintana. Sabi ko, grabe talaga tong mga to. Hindi, tinignan namin yung putik, nagtatalsikan. Yung ba talaga? Putik talaga? Hindi, malabo mata ko, di ko nadala sa lamin ko eh. Uwe, paano mo nalaman na may putik doon? Mag-ama daw kayo, sabi ni Boy Pindot. Okay, pero again, pasalamatan natin ang San Rafael River Yes. Adventure for making our team building so memorable and fun. Ang dami na ring learnings, ha? Anong mga natutunan mo sa team building Ang natin? dami, sobra. Ano nga? Kailangan maging tayo, one team, one dream. Isa ang ating goal. Kailangan aligned yung mga paniniwala natin at ang gusto natin mangyari. At naniniwala ko para tayong ang isang walis ting-ting, kung isa lang ang ting-ting na gagamitin mo, hindi kaya makawalis. Kailangan pagsama-samahin. Ibig sabihin tayo, kung iisa tayo at nagsasama-sama tayo, mas makakawalis tayo at makakalinis at makakagawa tayo ng isang bagay na maganda. Totoo naman, dude. Imagine mo na lang kung isang peraso lang talaga yung ting-ting, diba? Parang pangkut-kut lang yun dun sa tenga mo, diba? Sa madaling salita, partner, kung isa lang ang magaling, wala lang din. Pero lahat naman tayo magaling. Yun nga. Kailangan lang talaga nating maging confident. Yan. Tsaka maniwala na maraming magandang mangyayari sa atin. Yes. Ako naniniwala ako dun. Ako din naman na madaming mangyayaring maganda sa atin, lalong-lalo na madami yung perang darating sa atin. Yan! Yun talaga the ultimate goal. Anyway, kabisyo, 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basta Princess DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating mga kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ayokong magkaroon ng anak. Kaya tinraidor ako ng asawa ko.
Palagay mo, anong klaseng pagtatraidor ang ginawa ng asawa ng ating sender? Nag-anak yung asawa niya sa iba. Talaga? Iba yung kutob ko dito. Ano sa'yo? Meron siyang ginawang something dun sa asawa niya. Ang general, no? Ano kayang ginawa? Baka dinali niya. Pinilit niya, no? Oo. Uy, may kaso yun kahit asawa mo na at kasal kayo, may kaso po yun, mga kabisyo. Aral na aral ka sa ganyan, no? Alam mo. Para hindi ka makasuhan, no? Kasi Titangelo, may kaso yun, ha? Sure na sure ka agad. Meron yun! Oh, ano yun? Kunyari po, ang mag-asawa po, kunyari po ay pinipilit ka ng mister mo na makipagsiping sa'yo at hindi po, wala po kayo sa mood at ayaw mo talaga. Ay, Pwede po makasuhan niya ng rape pa rin po. walang consent. Yes, kung walang consent ng babae at hindi nyo po parehas gusto at may isa pong umaapila, pwede po natin yan illegal. Oh. Ako po, si Attorney Titangelo. Pangalan mo pa lang, hindi nakatiwa-tiwala. Parang wala. Yung Titangelo. Parang, pag-isipan ko kung nga sa'yo ko bibigay yung kaso, ha. Ay, naku. Anyway, kabisyo. Abangan nyo po yan. Sa aming pagbabalik, kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.